Paano nga ba mag-transplant ng mga plants na binili natin sa market? Antabayan. Welcome back to my channel. This is Lyly, your Soilista. Ngayong araw ay magta-transplant tayo ng mga mayanas na binili natin sa market. There are a lot of mayana variety to choose from. Lahat ng dahon nito ay may angking kulay na lumalaki hanggang kalaki ng palad. Normally, plants from the market comes in a plastic black bags. Straight from the market, hindi advisable na as is ito ilagay sa empty pot or mga container. At hindi din advisable na tabunan lang ito ng soil directly on top. Proper way is simply cut the sides of the plastics. But before you do that, kailangan i-disinfectin muna ang mga scissors na ginagamit bago ito gupitin. Using just alcohol and tissue, just wipe the scissors para naman malinis ito bago gamitin. I-set aside muna ito at kunin ang container lagyan ng soil. Sapat lamang para mailapat ng lupa na kasama ng inyong mga plant. Ngayon, i-prepare na ang inyong mga mayanas para sa transfer nito. Dahan-dahang bitbitin. Huwag mabahala. Siguraduhin lamang na intact pa din ang mga plants ninyo. Okay lang din naman na humalo ang ibang lupa nito sa iyong lalagay na panibagong lupa. Ilapat ito maigi, ayusin ang mga gilid-gilid nito at para ito ay maging center ng inyong pot. Pwede nyo na ngayon ito lagyan ng panibagong soil sa gilid, gitna, at sa itaas. These plants are gifted for me by my mom, kaya naman mas nakakaengganyo itong alagaan. At sa kadahilanan na tingin niya ay ako ay may green thumb. Saan nga ba nag-originate ang mga green thumb? Comment down below. Para sa akin, iba ang happiness kapag nakakapagpatubo ka ng halaman galing sa seed or from scratch. Don't you guys agree? Ang important tips para lumago ang inyong mga alagang halaman ay sa pagpapatuloy na pagdilig nito base sa needs ng plant or pagpapaaraw at tamang nutrisyon or paglagay ng fertilizer sa mga ito. Matapos nyo nang lagyan ng soil ang iyong mga mayanas, siguraduhin na ito ay intact or hindi na ito mawawagwag kapag nahangin. Huwag kalimutang diligan or isprayan ang newly transplanted plant ninyo para naman makalapat ng maayos ang mga ugat ng inyong mga plants. Kanya-kanyang preference lang din naman kung gagamit kayo ng panibagong pot na nabibili sa market din or gumamit kayo ng mga plastic containers na pwede nyong i-recycle from bottles. For me, as long as naiayos nyo na ito at nalapat ng maigi, tutubo at tutubo pa rin ito. Mas eco-friendly nga lang rin naman kung gagamit kayo ng mga recycled bottles para na rin makatulong tayo sa environment natin. Para sa mga nagtatanong pala kung anong lupa ang gamit ko, ito ay mga ordinaryong lupa lang na nakuha sa mga backyards. At the same time, nilagyan ko ng 20% vermicast para sa fertilizers nito. Yung vermicast ko ay nabili ko sa market lang din. Yung nabili ko ay 1 kilo at 40 pesos lang ito. Sa Mahogany Market sa Tagaytay. Kung saan din nanggaling ang mga mayanas na ito na tinatransplant natin ngayon. I don't know kung same mga rate ng pagbenta ng mga mayanas, pero my mom told me nabili niya ito for 3 for 100. Not bad, diba? Para sa mga makukulay na mga plants na ito, really brings happiness or joy sa inyo kapag napalago niyo ito. If ever nga pala na may mga questions kayo or may mga suggestions, kindly give it a comment sa baba para naman mabasa natin ito later on and masagot ko mga ito. So update after days ng pag-transplant natin ng inyong mga mayanas, makikita ninyo na naglugas ang ibang mga dahon nito sa kadahilanan na ito ay nag-a-adapt sa environment ng inyong new soil.
Basta i-continue lang ang inyong mga process ng pagdilig at makikitaan na ninyo ng buhay ito after ng ilang araw. Sa mga hindi pa nakakapag-subscribe sa aking YouTube channel, kindly subscribe, like and share, and hit that notification bell button para updated kayo sa aking mga upcoming videos. Taking this time para sabihin ng aking pagpapasalamat sa milestone natin na 1,000 views. Hoping for your continued support. Thank you so much. Shopping Orchids Online Episode 4 up next na yan.